Paano? Paano, Kiko? Paano? Ay! Ay! Kahirap pala mag-vlog ang cell. Dito na lang po kayo. Okay lang po ba? Okay lang yan. Tabi mo lang yung mga gamit dyan. Hi everyone! Welcome back to my channel. It's Quiz Kiko. And today, we're gonna do something different. Or, not different, but it's another tag-along video. Kung napanood nyo yung nose filler tag-along video ko, nasama ko kayo kasi I have an appointment with Dr. Brian Buenaventura. Due na kasi ng Joe Botox ko. If you don't know, this is my fourth Joe Botox injection. This is to reduce my teeth grinding and para lumiit o mag-shrink yung pangako kasi nagka-flash na ako ng pictures. Medyo pangahan tayo nung araw. Kaya din ganyan yan kasi naka 4 sessions na ako. I do this every 6 months. So dapat nung ano pa siya, dapat nung December pa siya. But wala tayong time, kaya ngayon lang nakapagpa-schedule. Last ko na maligo, hindi ko na naayos yung moko, ganyan na siya. Naglagay lang ako ng buntot. Wala lang, tapos lagay tayo ng necklace, medyo bare. Tapos I did a light makeup para lang mukha tayong presentable sa clinic. And kasi mag-vlog nga ako, kaya... So if you wanna see me doing my Joe Botox done or what they call masseter Botox, just please keep on watching. Dala ko lang yung phone ko, so pasensya sa maruming mirror. Ito lang, this is just gonna be my get up. Yan lang, total sa clinic lang naman napupunta. I'm just gonna wear slippers kasi sa Tomas Morato lang ngayon. Malapit-lapit ng onte, so around mga 15-20 minutes ando na ako sa clinic. So yan lang siya. Naglagay lang ako ng extensions para lang di masyadong boring kasi nasa awkward phase na ng hair growth yung aking buhok. Hindi mo na siya alam kung long hair ba siya o short hair. So yan. Yun. Okay. Set up lang natin. I don't know how to do this na. Hindi ko na alam kung paano na gawin kasi hindi na ako nagpa-vlog masyado ngayon. Okay na yan. Mas gulo-gulo, mas okay. So, we're heading to Dr. Brian Buenaventura now in Timog. Yung location niya is sa Caswin Building. And it's under Dr. Nina Rodil Aesthetic and Orthodontics. Parang ganon. It's in the 7th floor. So, yun. Pero mag-withdraw muna ako kasi I don't have any cash on me. Si Doc Brian na kasi yung aking esthetician for 6 months na. He did my nose fillers and my Joe Botox. This is actually the second time na he'll be doing my masseter Botox. Kaya, yun. Kung magpapaschedule kayo sa kanya, I'll link his FB sa baba and then contact number sa baba rin. Usually kasi ako nagpapaschedule muna before going kasi marami rin siyang sineservicean or pinupuntahan kasi on-call din siya na doctor. I always make sure na he's in the clinic para hindi naman waste of time yung pagpunta ka doon. This is kind of dangerous kasi I'm holding my phone on my right hand and the steering wheel on the left. Kaya babalik na lang ako mamaya pag nandun na ako sa location. And doon ko na lang kayo i-update. Okay, para din makapag-music ako kasi we can't do background music. Baka makapiright tayo. Okay, nakapag-withdraw na tayo. So, punta na tayo kay Doc. Andito na ako sa Scout Tobias sa Timog. Okay. Okay, so GMA Caswin, yung may red na yan. Struggle is real. Yan yung Caswin. Ayan, magpapark tayo. Okay, dito na tayo sa parking. Bakit na tayo? It's on the 7th floor. Yun. So, yun. Wala walang tao. So, 7th floor.
Ini si Doc. Okay lang po, Doc. Dito na lang po kayo. Okay lang po ba? Okay lang yan. Tabi mo lang yung mga gamit. Sige yan. Yun, sakto. Galing mo mag-aangulo ka. Doc na yan. Nakaganda yan. Usually kasi, Doc, pag siguro mga nag-ano na ako, mga 50 month, Okay. naramdaman ko na siya. Naramdaman mo na siya. Yung ika-6 month ko buong January. Oo. Kaya talaga inquire na ulit. Kasi December po okay pa siya eh. Alam ko pag ayos pa siya. Oo. Kasi nafe-feel ko pa na pag nag-print siya. Plus ka, wala pa masyadong matigas. Ito medyo meron pa to yan. Kunti pa. Pero Ito po wala. Ito po kabilang mahina. Ito po malakas. agad na. Ako nga, ito malakas. Kumakagat ka usually sa kaliwa ko. Parang medyo. Diba? Kaya lang kasi kawawa naman yung bata, parang ako lang yata yung last practice, yun yung parang naman yung test rehearsal na ngayon. Right. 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 Okay ka? Good. Right. Relax. Pero pag hindi mo ginawa ko talaga, tumatambok talaga yung business ko. Sobrang tambok talaga yan. Lalo na po kasi holiday week. Oo. Ito medyo malaki na. Ako eh, kasi gusto ko naman. Hindi na lang po hindi ko natayo. Ay, ako rin eh. Ako mga pwede kong galikot eh. 300 ba yun ha? Okay na lang. Ako pa to. Sabi ko nga. Eh, 15,000 lang po pera ko. Eh, divide na yung 200. 50 sa 15,000. Eh, ano lang yan. Ilang ice lang yan. May bottle pa. Bird ko lang din na. Wala yung aking system. Yung system ko naman ngayon. Mahina. System ko na yun. Tara pa kaya. Doon na lang po ako. Ano lang? Sige po. Sige. Tagal din natin nakita ah. Thank you, Kiko. Inform ko na lang po kayo. Ako sabihin mo lang kung kailan, ha? Ay, Sige po. Thank you. Thank you po. Thank you, Doc, for letting me vlog si Dr. Ninya Dragon po. Yun, sige po. Salamat Sige, po. Apo. ingat, Kiko. Thank you po. Sige. Okay, all done. So we'll wait for 2-3 weeks to take effect and then update ko kayo. Tabura yung makeup ko. Balik na tayo sa baba, sa parking. Tapos punta na ako kay Bim. So walang basement dito. Kabila tayo dito. That easy. Pero I still do it roughly mga 5-6 months kasi
medyo prominent din talaga ang aking jaw. So, yun. Ayan. So, andito na ako sa kotse ngayon. I'm heading back to Cubao. Puntahan ko si Bimbo. Yun lang. Wala na rin naman ako sasabihin. The reason why I do it is because I feel like I have a slightly pronounced jaw. And then, ano din kasi, na-clench din ako paggabi. Kaya din, in-revent ko siya. It has significantly reduced my clenching tapos yung size ng jaw ko. Ayun, if you have any questions, I will link all Dr. Brian Benaventura's information, number niya, page niya, and all. Tapos, tanong na lang kayo sa comment section below if you wanna know something, kung ano bang information ang gusto niyo pang malaman. Makikita niyo sa next videos ko yung improvement ng jaw ko at ipopost ko rin sa social media accounts ko, which will be listed down below. So you can follow me there. Roughly, yun nga sabi ko, mga 2-3 weeks. And enough na siya kasi meron tayong pupuntahan na wedding naman sa March. Kaya sakto lang siya. Yun. I hope you guys enjoyed following me around and watching the video. Please subscribe if you haven't already so I can continue making these kind of videos. If you have requests, just let me know. Thank you guys for watching and I'll see you guys on the next video. Bye!